ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay adobong pusit with coconut milk. Ayan. So, umpisahan na natin mga mamshi. So, ayan mga mamshi, yung mga ingredients natin ay ginger, sili, onion, garlic. So, magigisa na tayo mga mamshi. Okay na. Hintayin lang natin siya mga mamsi na mag-brown yung garlic. Susunod natin mga mamsi
pangalawang gata mga mamshi. So, tatakpan muna natin siya. Hintayin lang natin siyang kumulo. Ayan mga mamshi, ready to serve na to. Ayan. So, yan ang mga mamshi, ang adobong pusit sa geta.